mga kamutya. We're gonna go to the market. Kung paano ako lingki dito. So, pupunta na tayo ngayon. At ako'y mag-prepare lamang. So, see you later mga kamutya. See you later guys. Tayo sa market. Ito na po. Ito yung mga gulayan. Gulayan po. Ito. Ito gilid. Mga gulayan. Ito mga gulayan lahat nito. Ito mga prutas, lahat basta ang laki nito yung ano, walang lalo na yung mga market pa din ito, dito mga utensils, karni, din, protest din, gulay, tatawid tayo dyan. Papasok tayo para bibili ng mga isda, mga karni, meat, kung saan ang doon. Aakyat tayo para sa bibili tayo ng itlog, mga prutas at mga gulay din. Sa dito yung itlog, egg. Ito lahat, pero mas mahal dito yung kanilang tinda kaysa baba. Ito yung mga noodle, fish noodle. Ito naman yung egg. Lahat mga dry, lahat. Chiche! Can I have egg? Yeah. Thank you. Ito mga dry lahat dito. Siniparit nila tong mga ano mga dry. Ito mga dry lahat. Ito mga shrimp, mga mushroom dry lahat ito. Pang soup ito nila sa mga Chinese noodle. Hindi mo natin saka bibili tayo dito ng ano, vegetable, mga gulay ito. Ito mga gulay lahat. How much is it? $10. $10? Yeah. Two pounds. And also, how much? It is some yeah. Some yeah. One chache. Can I have only yaman? Yaman. Okay.
Che. Okay. Thank you. Mga gulay. Prutas na to. Saka dito sa ano, sa kabila ay mga damit yun. Mga damit yun dyan. At tayo pababa na, bili tayo ng mga karni. Mga karnihan dito sa gilid. Ito, karni din. Baboy. At ito yung suki. Ito yung palagi kong pagbibilhan. Hi! How are you? How's your friend? Hi, hello. No need to say hello. What do you mean? No. Never can hurt you. Your sister? How are you? That's it, okay? I can only buy. Not in Hong Kong? No, it's in the Philippines. In the Philippines? Yeah. I will go there someday. Someday? Yeah. Okay, we can together there if you want. Yeah, Huh? I take it together. Can I have a ribs? Ribs. This one? Okay. Maybe that. Yeah. Is it a good one? Yeah, good. Maybe just like this. Yeah. Oh. Maybe this. 90. 90? Yeah. Okay, maybe that's it. It's so expensive. Yeah. It's just only like, no, wait for a moment, half. One by one and half. Just only half. No Just need half. to, yeah. No need to, okay, thank you. And then, When will you go back to Philippines? ano ka na naman ito? Hello? 23? How much did you check? 23. Maybe this. Yaman ako. Mấy bạn đi gọi là thảo à? Ha? Nghe đi quý à? Tomorrow. Nearby. Karni na siya. Karni gihapon na siya. Ha? Thank you. Mga karni gihapon na siya, mga kamutya. Lahat ito, mga isdaan. Muna sila. Muna dirin. Hong Kong. Kuan. Kaya market sa Hong Kong. Maumawar gihapon des ito pareho lang dyan sa atin mga kamutya. Mga walang nagbabago. Yung mga salita isda yan, mga palm. Hanggang doon, mga isda, mga seafoods na dito lahat. Yun, mga malaking mga crab. Dito din sa mga ang iba kasi ang iba naman kakaamputan lang nila. Yun, mga seafoods lahat ito. Basta ang lalaki ng palengke dito. Lahat lobster, ang lalaki. Gusto ilan na yan sa atin. Yun na lahat yung natin binili. Konti lang yung binili ko, uuwi na ako. Yun, dyan, market pa din dyan. Dyan. May sa labas, may sa din, sa loob. Sobrang laki ng market dito sa Hong Kong. See you na guys, mga kamutya. Bye bye.